Konnichiwa Vlog! Welcome to my guys! For today's video, magsasakay po tayo ng pangtanim ng cabbage. Kala ko mabigat, di pala. Jowa mo lang ang pabigat. Hehe! Kasi hindi madali lang pala magsakay. Hindi ko to kasi gawain kaya gusto kong gawin. So ayan, natry ko lang. Kahit naman dyan. So, eto naman tayo sa part na pagbaba. Mas mahirap pala ang pagbaba kasi mabigat. Kailangan mo siyang alalayan. Buti na lang may mga mababait tayo mga kuyas at nakaalala lang dyan. So, trinay ko lang naman. Awon garud.